Hey. Good evening. Good evening sa lahat. And good afternoon. Hindi ko alam kung nasa ang panig kayo ng mundo. And hindi ayoko kayong mamiss. So, uh, kung hapon sa inyo, binabati ko sa inyo ng uh, bumabati ako sa inyo ng good afternoon. Kung umaga naman, of course, good morning. Sa mga part ng nasa Europe, afternoon pa lang. Sa ibang panig siguro. So, good evening. Okay. So, bago tayo mag-start, um, simulan muna natin sa prayer. Okay. So, mas maigi. Uh, hingin ko yung pagpapala ng Diyos, no? para uh, maging part siya ng ating pag-uusapan ngayong araw. Okay, so pwede kayong sumabay sa akin ng mataim and manalangin tayo the true millionaire's prayer. Today, I ask you to bless me so that I may become a blessing. Lord, I commit myself to enrich others, but because I cannot give what I do not have, I commit myself to become rich. I commit myself to serve you and to serve the poor with my wealth. Today, I open myself to the abundance of your universe. Use me as your channel of love. Give me the ability to create wealth that will bless the world, increase my financial wisdom, and expand my territories. I place my life in your hands. in Jesus name I pray. Amen. Yan. So uh, magpapakilala muna ako sa inyo, no? Para naman makilala niyo ako at hindi naman ako total strangers sa inyo, no? Na nakikipag-usap sa inyo dahil virtual na nga lang tayo nag-uusap, di ba? So papakilala ko muna ang aking sarili, no? Uh, ako si Melody Barawidan Carbonara. Ako ay tubong Ilocos, no? So ako po ay isang uh, matigas na Ilocana. Okay? So currently, naka-based ako ngayon dito sa Italy. Actually, 18 years na ho ako dito sa Italy. And ito hindi pa po nababago, pero sa ngayon po sa so, ngayong araw lang po talaga na ito and uh, nakuha ko po yung official proclamation as a Green Jacket. Isa po sa mga Green Jacket po and waiting na rin po as an EMD po ng IMG. Okay, so academically, I am a business management graduate and before coming to Italy, nag-work ako as a human resource officer. Okay. So ngayon, ako ay isang financial coach, no? Ako ay isang uh, inaren, no, sa mga nanay na katulad ko. Meron ho akong dalawang anak. Ayan. So, uh, nagpunta ako dito sa Italy with a contract as a babysitter, pero actually, pag sinabi naman nilang uh, babysitter dito, hindi naman talaga babysitter lang. Kundi ikaw ay talagang all around. Yeah? So, katulad ng sabi ko, ngayon ay isa na akong full-time housewife and full-time mommy. And, eto pa. As of now, for your information, I'm a COVID positive. Okay? So, narinig nyo po, ako po ay positibo sa COVID. That's why makikita nyo ako ngayon sa isang kwarto. Ito ay kwarto ng anak okay para ma-isolate ko yung aking sarili mag-isa lang ako dito so dito muna ako pansamantala sa kwarto ng anak ko okay diyan sa labas lalabas ako para maka-access ako sa isang ano sa isang banyo okay para hindi ako pa pa papasok sa kabilang ano uh, hindi ko mas, masagip you no know, yung pinaka area nila di ba so kung kayo po ay isa sa mga nakikinig ngayon na imbitahan or uh, maaring na forward ang video na ito. Uh, sana po makinig kayong maigi and sana hindi po masayang naman yung pagsasalita ko. Sabi nga nila, hindi natin hawak ang ating buhay. Di ba? Diba? So, sana po makinig kayo. Okay, para po uh, maintindihan nyo dahil ang uh, seminar or ang talakayin, di <laughs> ba? Talakayin na aking ibabahagi sa inyo ay siyang naibahagi rin sa akin one year ago. And that was uh, March 2019. Okay? So, I started my journey in IMG April 2019. So, more than one year pa lang po ako dito. Okay. So, sino nga ba si IMG? Ano nga ba si IMG? no? IMG stands for International Marketing Group. Okay. And historically, no? IMG system started in America and Canada way back 1977. Oh, kasi okay. So it is aligned with the World Financial Organization called the World Financial Group. O kaya yung tinatawag nilang WFG. So kung i-search po ang WFG, no? Uh, makikita nyo talaga kung paano namamayag pag ngayon sa US and sa Canada. Okay. And since 1977, it adopted a system called System Builders. No? Uh, this System Builders contains a proven system naginagamit uh, na ginagamit ng uh, WFG and IMG. Okay. So 1988 uh it was the birth of IMG in the Philippines. Okay? So diyan nag-start ang IMG ha. 1998 sa Pilipinas. Okay? IMG, maraming nagtatanong, no? Sino nga ba si IMG? Isa ba siyang insurance? Isa ba siyang investment company? No? IMG, we are not an in insurance or investment company okay hindi ho tayo nag-iinvest sa IMG but rather we focus on financial literacy Okay. So it's a brokerage organization of leading companies in the financial industry. Kumbaga ito ho ay isang eskwelahan din, no, ng financial literacy. Okay? So uh, IMG offers a fa total financial solution for a total peace of mind. So ito po ang produkto ni IMG. Education wala na hong iba. Okay? And our mission as a company is to help every Filipino achieve financial freedom so that nobody will be left behind. Sa madaling salita, tumutuling si, tumutulong si IMG para labanan ang kahirapan. Okay. So kung kayo po ay isa sa mga naimbitahan ngayon, no? Ah, naharas. <laughs> okay, naharas ng mga kaibigan niyo. Pinagsendan ng video to, okay? So isa kayo ngayon sa manabahagian ng financial campaign pinang IMG. By the way, pasalamatan nyo ho yung taong nag-invite sa inyo or yung taong nag-send sa inyo ng video na ito. Okay, kasi meron siyang gustong uh, i-share sa inyo, isang bagay na uh, i-share lang din sa kanya. Okay, so hindi siya naging selfish. And our vision as a company is to create The new industry where everyone is able to earn, where the wealthy are earning, bringing the secrets of the wealthy to all. Okay, so gusto nyo ba yun? No? Gusto nyo rin bang malaman yung sikreto ng pagyaman? Okay, so naniniwala ko na kung pinapanood mo ngayon ang video ito or um, um ka, no? I believe meron kang gustong baguhin sa buhay mo. Because we believe, naniniwala rin kami, na everyone has the right to become wealthy if they just knew the right information. Kayo po ba naniniwala dyan? Ako po personally ay naniniwala po ako. Okay. So ayan. Pero sabi nga nila, meron daw tayong mga major challenges na kinakaharap sa buhay, yeah. So ano-ano ba yung mga major challenges? Unang-una, sabi nga nila, paggising mo pa lang daw sa umaga, haharap ka sa salamin. Ang unang challenge sa buhay mo, yan, nakikita mo na, bumungad na sa harap mo. Yan. Pero ang pag-uusapan natin ngayon dito ay ang major challenges sa merkado. Okay, number one, ano ba yon? The uncertain labor market. Pag sinabi natin na uncertain labor market, meron hong dalawang involved dito eto yung automation and globalization okay so automation ano ba yung automation no dito ko sa mga progressive countries actually po uh, mas mabilis makita yung automation dito bakit no halos hindi na gumagamit ng humans almost robotic na tayo dito yeah so pag ikaw ay pupunta sa supermarket dati puro mga cashiers pa yan, no? Dati, may guardia yan na tumitingin, may ninakaw ka ba, nagbayad ka ba, pero ngayon ho, hindi na. Papasok ka sa ano, papasok ka sa supermarket ngayon, meron ka ng gadget na kukunin. So swipe swipe mo na lang lahat 'yung mga binili mo, makikita na lahat 'yung doon 'yung presyo mo and bago ka lumabas, 'no, babayaran mo na 'yon. Bakit? Hindi naman magbubukas 'yung ano, 'yung um bang tawag doon 'yung pang pang barikada nila kung hindi mo babayaran. Bakit? Kasi yung resibo mo ang isaswipe mo doon para makalabas ka. So, ibig sabihin, ang pobreng cashier nawalan walan na ng trabaho. Ang pobreng gwardiya na na ng trabaho. Do it your own na. Yeah? So, mga OFWs, no, maraming nagsasabi, mahirap daw palitan ang trabahong OFW. Sino po ang magsasabi na mahirap palitan ang trabahong OFW? Dati po, uh, ang, ang vacuum, katulong po ang nagbe-vacuum dati. Dapat may katulong ka para mag-vacuum ka. Ngayon po, ang vacuum, naglilinis ng mag-isa. Di ba? Lahat ng sulok nga. Eh, di ba? So, ayun na, robot na. Okay? No, noon, pamamalansya lang. No? Pamamalansya, tao dapat ang mamalansya. Ngayon ho, meron na rin makinarya na namamalansya. Dati kamay ng tao ang naglalaba. Ngayon, may washing machine. Di ba? Hindi lang naman ngayon. No? 20 years ago, marami, na, marami ng washing machine. Pero ibig kong sabihin, uh, yung katulong, hindi na rin ho tayo nakakasigura. Di diba? So, nare-replace na po tayo eh, di diba? So, yung robot, ito na yung gumagawa ng mga trabaho na dapat tayo ang gumagawa. So, ibig sabihin, automation, ito po ay kalaban natin. Okay. Globalization. Ilang pabrika na po dito sa Italy ang nagsara at nag-move ang mga companies, ang mga factories na ito sa mga bansa kung saan mas mura ang labor costs like China, Vietnam, Thailand. No? Bakit? Mas mura ang pasahod nila doon. Sino ba ang ayaw namang makatipid? Diba? So, of course, nag- Nagmo-move sila doon. Okay? Ngayon, ano ang pinapahiwatig nito ko mga kapatid? Wala na ho tayong kasiguraduhan. Wala ho tayong tinatawag na job security. So ito ho isang napakalaking problema. Tama po ba? Pangalawang problema, the low savings and high debt. No? Pag sinabi natin na low savings, kaunte ang savings, magpasalamat ka na lang kung may kaunti. Paano kung wala? Marami hong wala talagang ipon. Actually po, dito po sa Italy or kahit na hindi po dito sa Italy, alam ko, ito ay nakikita ng mga katulad kong mga OFWs. Marami pa pong nagtatrabaho na mga 60 plus, 65 years old. Tumatakbo pa rin po yan para kumuha ng sasakyan niya kasi malilate na siya sa trabaho niya. At alam niyo ho, ang common sa mga taong ito na nagtatrabaho, na nasa 65 years old lang. Kung isa-isahin mo po sila, natatanungin, bakit pa sila nagtatrabaho? Subukan yung tanungin sila, Tita, bakit po kayo nagt uh, nagtatrabaho pa rin? Diba, 65, 67 years old na po kayo. Iisa ho ang sagot nila. Melody kasi kulang pa ang naipon ko. Melody kasi ang dami ko pang utang na binabayaran eh. Melody kasi nagpapaaral pa ako. Yung apo ko nag-aaral pa eh. Wala namang ibang tutulong kung hindi ako. Di ba? So, ito po ay isang masaklap mga kapatid. No? Na tayo po ay dumadating sa edad na 65 or 60, no? na kung tutuusin, tayo po dapat ay nasa retirement age na. No? At ito pong mga taong ito, naniniwala ako na nagtatrabaho sila hindi dahil gusto nila or nag-e-enjoy sila, kundi dahil kailangan pa nilang magtrabaho. Bakit? Kasi kulang pa po yung naipon nila. No? Hindi pa po sila pwedeng mag-retire. No? Kahit nasabihin na natin nasa retirement age na, eh, di ba? yung edad lang po ang nasa retirement age na. Pero nakakalungkot, yung wallet or yung ipon wala pa po sa retirement age di ba and ate nakakalungkot po no hindi ka uh, nasa age 65 ka na hanggang ngayon nagbabayad ka pa rin ng utang di ba so hanggang kailan po tayo magbabayad ng ating mga utang no so ito po ay isang napakalaking problema din ng ating mga kababayan no? Tayo pong mga Pilipino, usually ito po ang problema natin pangalawa yan. Number three, ano pa yon? The high cost of education. Okay. So, matanong ko lang po kayo. Ilan po sa mga nandito ngayon na nakikinig? Ilan sa inyo ang nakatapos sa kolehiyo na hindi po nakuha ang kursong hinahangan? No? Ilan po sa inyo ang gustong maging nurse nung araw, pero ang ipinakuha sa inyo ng inyong mga magulang ay teacher. No? Ilan po sa inyo ang gustong maging doktor? Pero ang ipinakuha sa inyo ng inyong mga magulang ay commerce or business courses. No? So, hindi ko alam, may katulad rin ba ako na gustong maging lawyer or journalist sana, no? Pero dahil sa kawalan ng pera or uh, sabihin na natin kakulangan ng pera, no? Ay hindi nakuha. Di po ba ang nagiging dahilan kung bakit hindi natin nakuha yung mga kursong hinahangad natin ay dahil sa kawalan ng pera ng ating mga magulang? Tama po ba? No? Kasi hindi po ano eh, hindi po uh, hindi po sapat na may utak or matalino ang ating mga anak. Dahil kung uh, matalino nga ang ating mga anak pero wala naman tayong pampaaral sa kolehiyo, paano natin masasamahan, no? paano natin sila masasamahan na makuha yung kanilang mga pangarap. So, magiging kawawa po sila. No? Mga kapatid, ako po ay naniniwala na walang sino mang magulang na masaya dahil hindi nakuha ng kanyang anak ang kursong gusto niya. Tama po ba? Bilang isang magulang, alam ko po, nasasaktan din sila, no? Pero wala silang magawa. Bakit po? Kasi hindi po nila napaghandaan yung bagay na yon. At kahit gusto nilang gumawa ng paraan, ay huli na po. Diba? Kaya nga po madami sa ating mga magulang ang nalulubog sa utang pag nagkulehyo ang anak. Dahil syempre, uh, nalulubog sila sa utang dahil gusto nilang pag-aralin yung kanilang mga anak kahit papano. ba diba? So, alam nyo po ba mga kapatid? No? Mga uh, mga magulang na katulad ko, no, na nakikinig ngayon. Kayo po ang kinakausap po ngayon. Isa po 'yung masasabi ko sa inyo. Kung ayaw po nating maulit sa ating mga anak ang nangyari sa atin, no, kailangang i-prepare na po natin ngayon. No, ngayon pa lang. Ngayon na may trabaho pa po tayo, kumikita pa po tayo, no? Remember, habang uh, lumalaki po 'yung ating mga anak, lumalaki din po ang kanilang pangangailangan sa pag-aaral, no? Kaya nga po sabi dito, luck of preparation for college planning will hurt the younger generation. Okay, it will hurt your children. Wala pong ibang masasaktan, kundi po ang ating mga anak. Okay, so ito po ang pangatlo na napakalaking problema. Okay, number four, the increasing cost of living. Okay, yan. Uh, kalimitan po tayong mga Pilipino. Pag tumaas ang gasolina, tumaas ang bilihin, tumaas ang kilo ng galunggong, no? Sino po yung unang-unang sinisisi natin? Di ba? Ang unang sinisisi natin ay ang gobyerno. Tama po ba? Nakakalungkot. No? Sasabihin ko po sa inyo, hindi po kasalanan ng gobyerno. Bakit? Ang dahilan bakit tumataas po ang mga bilihin na yan ay dahil meron po tayong tinatawag na inflation. So ito po yung nakakaapekto sa pagtaas. Okay? So hindi natin naiisip minsan, no? Na tayo po ay naging parte, no? Dahil kung tayo po ngayon uh, ay naglalagay ng pera sa isang investment vehicle. Sabihin na natin bangko kung saan pa man. At yung pera na iniipon mo na dapat pang college ng anak mo ay hindi kayang labanan ng inflation. Ikaw ay nag-iipon lamang sa wala. No? Dahil ang inflation po ay mataas. Dapat alam natin na ilalagay natin dapat sa isang investment vehicle na at least kumikita ng 4% annually. Para kayang labanan ang inflation. Ang tanong, alam nyo po ba yung mga investment vehicles na yon kung saan natin dapat inilalagay? Okay. So, kung hindi nyo po alam, ito po ay matututunan nyo ngayon. Mar maririnig nyo po dito. So, uh, huwag po kayong ales. Okay? Para po uh, makita ninyo kung saan ba tayo pwedeng maglagay legally. Para kayang labanan ang inflation control your future. Sabi nila, ang future daw natin ay kaya nating kontrolin. Sino ba dapat ang magkukontrol? No? Nasa ating mga kamay. Bakit daw nasa ating mga kamay? Kasi tayo ay nagtatrabaho. Tama po ba? Ngayon, kung tayo ang nagtatrabaho, of course, sino ang sumasahod? tayo ang sumasahod, tayo ang gumagawa ng pera. And since na tayo po ang sumasahod at gumagawa ng pera, dapat, no, ang goal natin, dapat nakakapag-save din tayo ng pera. Pero, huwag naman tayong dapat tumigil sa pagsisave, na, la, pagsisave lang ng pera. Kasi, pag kumita nga tayo at nakapag-save tayo ng pera, itinago lang din naman natin. Hindi naman yan dumami, wala rin hong mangyayari. Bakit? Kasi itinago mo lang siya eh. No? So dapat pag nakapag-save ka ng pera, yung naisave mong pera yon dapat mapalago mo. Di diba? So pag napalago mo yan, huwag ka rin titigil. No? Napalago mo siya, dapat alam mo ring protektahan. Bakit? Kasi pag hindi mo na protektahan 'yan, hindi mo 'yan maipapasa sa iyong next generation. Hindi mo rin 'yan pag hindi mo 'yan na protektahan, 'yan ay mauubos lang din. Bakit? Marami hong scammers ngayon na naglipana, lalong-lalo na po online. Okay. So dapat alam mo ding protektahan 'yan. Okay? Kaya nga napakahalaga ang financial education. Bakit? Sabi ni John Beckley, "When it comes to securing and saving their future, many people fail. It's not because they plan to fail, but they fail to plan." Okay? Naniniwala who ako na lahat tayo ay may magandang plano sa buhay. Ayun nga lang, sumasablay tayo minsan dahil hindi pala iyon da, iyon yung tama. Meron pala tayong sistema dapat na sinusunod, no? As a human nature po, wala pong gustong mag-fail, no? Kapag katatanungin mo isa-isa na wala pong magsasabi sa iyo na melody, gusto kong mag-fail. Melody, gusto ko pag nag-retire ako, magiging kawawa ako. Di ba? Wala hong matinong taong magsasabi ng gano'n. Wala hong, uh, mga teachers na nagplano na maging failure sila. Nakakalungkot po dahil, uh, alam niyo po ba, ang mga teacher ay isa sa mga taong hinahangaan ko. Dahil ang teacher ay hindi lang po isang profession. Yan po ay isang bukasyon. Kung hindi mo yan inari na isang bukasyon, wala ang puso mo, mahihirapan ka. Okay, so isa po yan Saludo po ako sa mga teachers Pero nakakalungkot po Marami ha akong kilala no? As a matter of fact po um, Doon sa uh, Charity po ni Brother Bo Sanchez Marami ho doon Mga teachers na mga failures Nakuha nila yung kanilang mga retirement At the end, naubos nila Nilampsam nila at the end Nagiging kawawa sila Wala na ho silang magamit Okay, It's not because hindi po sila nakapag-aral pero dahil po nagfail sila this is also the reason bakit may mga accountants po tayo na mga na, na uh, nababalitaan or mga perhaps mga kilala po natin personally na mga failure po sila imagine mga accountant po ang gagaling po ng mga yan na magbalance magbalance no sa kumpanya di ba yung balance sheet pero mismong buhay nila hindi po nila na-balance alam nyo po ang dahilan? Because they fail to plan. Hindi po nila ginusto yun, no? Pero, yun po ay nangyari. Okay? Pero alam nyo ba, na dahil tayo ay pwede nating kontrolin yung ating future, pwede tayong tayo pala yung maging money manager natin. Okay? Paano? Dapat, maunawaan natin kung paano magtrabaho ang pera. Okay? At pag naunawaan natin yan, dapat alam natin na uutusan din natin yan isang araw na siya ang magtrabaho para sa atin. Sabihin natin, oy pera, nagtrabaho ako sa sa'yo 25 years, 30 years abroad. Ngayon, ikaw naman ang magtrabaho sa akin. Posible ba yon? Yes, posible po mga kapatid, no? So, uh, isa isa-isahin natin kung paano ba maging posible. Pero, wag natin kalimutan, no? Merong dalawang kurba ang ating buhay. Okay? So, isang kurba, yung first curve, ito yung tinatawag nilang the law of building wealth. Ito yung yellow line. Okay? Wherein, inilalar inilalarawan dito ang dalawang yugto ng buhay natin. First, na fase, no? phase ng buhay natin, ito yung tayo ay bata pa, no? tayo ay lumaki, nagtrabaho, at nagkaroon ng sarisariling pamilya. Pag tayo ay nagkaroon ng sarisariling pamilya, of course, yung ating responsibility ay malaki. So, eto, the law of decreasing responsibility. Etong blue line, eto yung naglalarawan ng ating mga responsibilities. So, makikita nyo dito, tayo ay nasa younger years, malaki ho yung ating responsibility. Ang taas. So, ano ho ang tendency niyan? Dahil malaki yung ating mga responsibilities, napipigilan ngayon yung ating pag ng ating wealth. Okay. So, yung ating responsibilities, siya ang pumipigil para mapalaki natin yung ating wealth. Okay. So, dahil marami tayong responsibilities, no? isahong hong malaking problema yan. Diba? So, malaking problema bakit? Kasi, maaring may mangyari sa uh, sa sa uh, uh, sa time na ito okay sabi nga nila life is weather weather lang daw no ang buhay daw ay weather weather lang yan pwedeng mauna siya pwedeng mauna ako or pwedeng mauna sila di ba the problem is what if you die soon? as a breadwinner na puno ka ng responsibilities. Ano yung magiging solusyon mo? Okay. Pangalawang fase ng buhay. Ito yung ikaw ay tumandana uh, tumanda na natapos ka ng magtrabaho and marahil yung responsibilities mo ay bumaba na. Sana naman kapatid bumaba. No? Kasi minsan, malimit yung responsibility hindi natin napapababa. Bakit? Kasi inaako natin yung responsibility ng ating mga anak. Halimbawa, ang anak natin, nagkaanak na, nagkaasawa, nagkaanak, responsibilities pa rin natin. ba? Diba? So, dapat mang kapatid, ang goal natin dito, mapababa yung responsibility natin pag tayo ay tumanda. Ngayon, pag ikaw naman ay tumanda, pangalawang senaryo ng buhay, what if you live tulong naman? Ikaw halimbawa, ay nag-retire at the age of 65 or 60. And then nabuhay ka, intermediate, sabihin na natin, 85 years old. So, ibig sabihin, merong long 20 or 25 years na ikaw ay nabuhay, kapatid. Ang tanong, paano ka mabubuhay ng mahabang 20 years? Di ba? Merong ka bang sapat na kakayahan para mabuhay for a long 20 years. No? So, itong dalawang yugto, dalawang senaryo ng buhay nating ito ay dalawang problema na kailangan nating solusyonan. No? Dito sa first phase, our younger years, no? wherein marami tayong responsibilities, no? Uh, tayo yung nagpo-provide ng mga basic needs, no? So, saan nang gagaling yung pamprovide natin sa mga basic needs na yan? Kung tayo ay nagtatrabaho, meron ho tayong tinatawag na income. Ang tanong, mga kapatid, yung income ba yan ay permanent or temporary? Di ba temporary? No? So, temporary po yan. Paano mo mapapatunayan melody na temporary? O ngayon, may pandemic. Maraming nawala ng trabaho. May sahod ba sila? wala eh si ibig sabihin po ang income ang sahod ay temporary. Ang tanong kapatid, yung basic needs mo, temporary ba or permanent? Permanent po yan kapatid. Kasi ngayong pandemic at hindi ka sumasahod, kumakain ka pa rin. Nagbibihis ka pa rin. Nagkakasakit ka pa rin. Nagbabayad ka pa rin ng mga mortgages mo. So ibig sabihin itong mga basic needs, basic needs lang po ang pinag-uusapan natin ha, ay permanent. So it is a big problem again. Bakit? Kasi meron tayong sahod na temporary and basic needs na permanent. Ang tanong mga kapatid, again, what if you die too soon as a breadwinner, sino ang aako ngayon sa mga responsibilities mo ito? Sino ang aako na magpo-provide ng basic needs para sa familia mo. No? What if ikaw ay 35 years old lang or 40 years old, meron kang anak, no? Nag-aaral, kakain. Lalaki pa 'yan. Paano ka? Paano pala ang pamilya mo? Hindi pa ano ka. Paano pala? One thing is for sure, man kapatid, tayo ay mamamatay. No? Tayong lahat ay mamamatay. Ang tanong, kailan? No? It's just a matter of when at pa, paano. ba? Diba? Ngayon, kung dumating sa'yo ngayon as a breadwinner, dapat meron kang solusyon dyan. Ano? Meron kang protection. Ano yung po mo? Yung income mo ikaw, no? Kasi pag nawala ka, mawawala yung income, walang papalit para mag-provide doon sa basic needs ng family mo. So kailangan mo ang protection. Protection in the form of a life insurance. Bakit life insurance? Kasi ang life insurance ito ay income replacement pag nawala ang nagtatrabaho or yung tinatawag nilang money machine. Pangalawang problema, No? Tumanda, hindi ka naman namatay, no? Tumanda ka naman. Nabuhay ka naman ng mahaba, no? Very blessed naman. Okay? Sabi nga nila, life is a blessing. Yes po. Life is a blessing if you are enjoying. Pero it seems like a curse kung naghihirap na po. 'Di ba? So ano ho yung magiging solusyon mo kung ikaw ay tumanda at hindi mo na kayang magtrabaho? Hindi mo na kayang magtrabaho para kumita. Sino ang magpo para sa iyo? Dito po pumapasok ang mga investment, dito pumapasok ang mga pera na nagtatrabaho para sa atin. Bakit? Kasi ang katawang lupang ito ay nag na, tumatanda, nagkakasakit, hindi na kayang magtrabaho. Kahit na gustuhin man po natin, no? So, wala po tayong magagawa. Gustuhin man natin, pag hindi na kaya, wala na. So, dapat, merong papalit doon, no? So, sabihin mo siguro, Melody, meron na akong anak. Sampu nga, Yeah. So, sampu. Ang tanong, mga kapatid, are you sure, 100%, no? Na able sila marami ho akong nakikita no na gusto namang tumulong ang anak hindi naman dahil sa ayaw pero dahil ang kanilang pagkain ay sapat lamang sa kanila din anong ibibigay niya sa iyo di ba may anak kuyan yan uunahin ho niyang pakainin ang kanyang mga anak No, nakakalungkot mang pong tanggapin pero yung pong katotohanan kasi ilagay po natin ang sarili natin sa kanila. Halimbawa, tayo po ay walang-wala. Sino po ba ang uunahin nating pakainin? Di po ba yung anak natin? Bago po tayo, yung anak muna natin. So, nakakalungkot mga kapatid, kung iaasa natin sa ating mga anak, hindi po natin alam kung anong uri ng buhay ang ihahatid ng pagkakataon sa kanila diba? So much better. Meron ho tayong sa, meron ho tayong sarili, no? Meron ho dapat tayong income replacement formula na kung tayo man ay mawala, merong papalit ng sa si sinasahod natin. Kung tayo naman ay tumanda, meron tayong kapalit na magtatrabaho para sa atin. Example, paano ba 'tong income replacement formula na ito, no? So 420,000, saan ko kinuha yan? Ito po ay sahod na isang taong sumasahod ng 35,000 per month. Okay, so 35,000 times 12, that is 420,000 a year. Okay, times 10 equals 4.2 million. So bakit nakalagay siya na times 10? No? Dapat uh, meron kang 420,000 na naitabi na equivalent ng 10 years mong sahod. So dyan lalabas yung 4.2 million. Bakit? Itong 4.2 million kasi, pag nailagay siya sa isang investment vehicle na kumikita ng at least 10% annually, no? As if ikaw ay buhay pa. As if nandyan ka pa na nagpo-provide ng basic needs ng family mo. So kung meron kang mortgage na binabayaran at bigla kang nawala, mababayaran yung mortgage. Hindi ma forfeit yung mortgage na kinuha mo. Bakit? Kasi parang nandyan ka na nagtatrabaho pa rin. So, hindi mamumroblema yung pamilya mo. Halimbawa naman, tumanda ka na, so dapat nasa pension, nasa pension, uh, nasa pension age ka na. Okay? So kung ikaw naman eh, merong nakatago na ganitong amount pagdating ng araw, mabubuhay ka ng maalwan, Katulad ngayon. Bakit? Kasi nga, yung sa uh, sasahurin mo o yung magiging pension mo na siyang interest ng pera mo ay equivalent yan ng sinasahod mo nung ikaw ay nagtatrabaho pa. O di ba ang ganda man kapatid, no? Yung bang uh, alam mo na kung anong mangyayari in the future. Bakit? Kasi meron ka nang nakatago. Alam mo oh eto, yung buhay ko ngayon, share rin yung magiging buhay ko. Di ba? Share rin yung magiging buhay ko pagtanda ko. Sabi nga nila, di ba? Ah uh, Uh, pag ikaw ay amoy lupa na, sino ang magiging kakampi mo? 'Di ba? Almost sa mga matatanda, wala na hong pumapansin. Pero alam niyo ho mga kapatid, no? Kung hindi man ho ta kung hindi naman huta, tayo nagiging kawawa, no? Meron at meron papansin sa iyo. Meron mag-aalaga sa no? Bakit? Kasi meron kang itinabi para sa sarili mo. So, ganyan ho ka-importante na dapat pinaghandaan natin yan. Pinaghandaan natin yung dalawang yugto ng buhay natin yan. Okay? So, wala akong ibang gagawa kasi yan eh kung hindi tayo. Okay? So, yan. If you die too soon, dapat meron kang protection to protect your family, to provide an instant money or an income replacement. If you live too long naman, you need to protect yourself. Dito papasok yung mga investment so that ikaw ay magiging living on interest na pagdating ng araw. Okay? So, ito yung tinatawag nilang loy. Di ba? Living on interest. Okay? Ayan. Kukumustahin ko naman. Kumusta yung iyong uh, financial na pundasyon fund, ngayon, mga kapatid? Ano pa yung meron ka? Ano ba yung nararanasan mo ngayon? Ano ba yung binibuild mo? No? Ano ba yung unang-una mong binuild? Okay. So, number one, meron ka ba nito? Sino ba ang magsasabi sa akin na Melody? Hindi importante ang healthcare. Tingin niyo po ba importante ang healthcare? So, meron ho tayong dalawang uri ng healthcare na tinatawag. No? Meron tayong a uh, long-term care and short-term So, yung short term na sinasabi, ito ho yung um, uh, napapakinabangan natin or ito yung benefit natin habang kayo ay nagtatrabaho sa isang kumpanya. So, pag tayo ay na-hospital, ang magbabayad, ang mag-shoulder ng ating mga bills ay ang ating healthcare galing sa company. Sa atin mga OFWs, ito yung um, uh, benefit natin na binibigay sa atin ng mga employers. No? So, ang mag-shoulder, hindi ho tayo ang magbabayad. Pero ang tanong, pagka tayo ay natapos ng magtrabaho, umuwi ng Pilipinas, or nag-retire, or nag-resign, madadala ba natin yung short term na yun? Di ba hindi? No? So, ito po ay ang uh, short term na tinatawag long-term care. Ano naman yung long-term care na tinatawag? Ito yung health care naman na nagagamit natin even beyond 60. Pag ikaw ay natapos na sa pagtatrabaho, umuwi ka ng Pilipinas o nag-retire ka sa trabaho mo, magagamit mo siya. Bakit? Long-term kasi. No? Ibig sabihin, pinaghandaan mo. Ikaw ang kumuha niyan. Hindi po yan libre. Okay. Pangalawa, meron ka No? Protection or life insurance. Mang kapatid, marami hong takot pag ang pag-usapan ay insurance. Bakit? Sabi nila, para mo daw hinihila no? ang kamatayan. Hindi po. Hindi ho ganun. Kasi, matanong ko po kayo, bakit po tayo kumukuha ng uh, memorial lot? Bakit po tayo kumukuha ng St. Peter? Kasi, behind in our mind, alam po natin na lahat tayo ay mamamatay. Alam natin na lahat tayo doon patutungo. Pero hindi natin alam, again, kung kailan at kung paano tayo mamamatay. Tama po ba? Kaya nga po, huwag tayong matakot pag pinag-usapan ang life insurance kasi yan ay protection. Okay, number three, eliminate debts. Nako po, itong si Melody. Nako, may COVID na nga pati utang ko pinakialaman pa. Naku, talaga to, no? Hindi na nagtanda, no? So, ayan. Hindi ko po pinapakialaman ang utang ninyo. Pero, isa lang po ang masasabi ko. Bago ko po na-encounter ang IMG, no? Uh, ako po ay nagtatrabaho sa isang financing company. Okay? So, alam ko po kung magkano ang utang na ipinapatong dyan. No? Malate ka lang ng isang araw. nakupo, po, katakot-takot ng interest ang kumatong dyan. No? Bukod pa sa tawag at pananakot na ipapablatter ka, napupuntahan ka na sa bahay niyo. Nako, tatakutin ka pa, no? 'Di ba? So, ang utang ay nakakamatay po 'yan, kapatid, no? Biruin niyo po na i-stress ka na dahil kahit na gusto mong magbayad ng utang mo, kung wala kang pambayad, grabe pong stress niyan, 'di ba? Dagdag pang interest niya. So, ibig sabihin, mga kapatid, kung tayo po ay may utang, sa halip na mapalago natin yung ating pag-iipon, no? Ang binabayaran natin ay yung interest. Masaklap, masakit po 'yan. Okay? So, as much as possible, mga kapatid, no? dapat maieliminate uh, may eliminate din natin yung ating mga utang. Hindi po masamang magkautang dahil meron nga pong tinatawag na good debt. Pero, as much as possible, kung hindi natin kailangan, alam dapat, al alam dapat, ah, ay, naku po, pumasok ng pagiging aking ilukana. Okay? Alam dapat natin kung ano yung mga priority natin, kung ano yung dapat no? Na iutang ba natin o hindi? Di ba? So, yan, okay. Pang-apat, emergency fund. Nabibuild po ba natin to? No? Uh, alam niyo po mga kapatid, ito po ay lagi ko pong sinasabi. Bakit ko po minahal ang IMG? No? Uh, ito pong IMG na ito, siya lamang po ang nagturo sa akin. No? Kung ano ba dapat yung i-build ko po ng tama at ano yung dapat na unahin ko. Okay? Uh, marami ho akong mga pinanggalingan na companies. No? Uh, pero, iisa lamang po. <laughs> iisa lamang po talagang nagturo sa akin na dapat uh, uh, proteksyonan mo ang sarili mo. Dapat mag-ipon ka para sa sarili mo. Dapat uh, tanggalin mo yung utang mo para hindi ka mahirapang mag-ipon para sa sarili mo. And dapat makapag-build ka ng emergency fund para pag kinailangan mo meron kang madudupot. Ito po ay itinuro sa akin ni IMG. Lahat po ng kumpanya, anumang kumpanya po 'yan, no? I'm not against po, no? I'm not against, no? So, uh, lahat 'yan, sabi nila okay, uh bumili ka. Spend money, buy, no? Kaya nga binibigyan ng mga 50% off, 70% off eh. Bakit? Gusto nila uh bumili ka, bakit? para sa kanila yun eh, di ba? So, you must spend, di ba? So, ito po ang isang bagay na na-appreciate ko talaga kay IMG. Okay? So, dapat I-build mo ng strong ang iyong, so, ang iyong uh, financial foundation. Build it right. No? Ito ho yung turo. And then after that, it's the time na mag-build ka na ng inyong investment. Bakit? Bakit huli ang investment? No? Bakit? Tanong ko rin po yan dati. No? Sabi ko, bakit nahuli ang investment? Kasi ako po, ang una kong ininvest ay real estate. Bahay ho ang una kong ininvest. Bakit? Ganito po pala yun, no Tayo po ay merong pamilya. Okay. Tayo pong mga OFWs, I believe, kaya tayo nag- uh, nag-abroad para sa ating mga pamilya. Para yung pamilya natin, no? Ilayo natin sila or iangat natin sila, uh itakbo sila uh, away from poverty, no? And as much as possible mabigyan sila ng comfort and luxury. Tama po ba? No? Ito po yung goal natin eh, no? Yung pamilya natin maialis natin sila sa kahirapan. Tayo makaalis tayo sa kahirapan. Iisa pang goal natin, kaya po tayo nagtatrabaho. Pero, mga kapatid, alam nyo ba, no? pag tayo pala ay nawala, na nagtutulak sa likuran ng ating pamilya, ano ang mangyayari sa pamilya natin, mga kapatid? No? Ganito po ang mangyayari sa pamilya natin. Babagsak sila at babalik sa isang sitwasyon kung saan natin sila pilit na inilayo at itinakbo. No? So, gusto niyo po ba yun? No? Nawala lang tayo. Yung pamilya natin, uff, dire-diretso na po yan. Bagsak sa sitwasyon na kung saan pilit natin silang inilayo. No? So, masakit mga kapatid. Gusto niyo po ba yun? Okay? So, kung ayaw niyo po mga kapatid, dapat ganito yung pag-build natin. No? Dapat, tayo ito na nasa gitna, yung pamilya natin, tulak-tulak natin, dapat merong nakatungkod, nakahanda sa likuran natin. Nang sa gayon, pag tayo ay nawala na nasa gitna ang pamilya natin, mananatili sila sa isang sitwasyon kung saan natin sila ginustong iwan. Sa sitwasyon na kung saan ginusto natin silang dalhin. Okay? So dapat ganyan. Kaya nga po napaka-importante na i-build natin ng tama. Okay? Dahil pag tayo ay nawala, no? hindi na natin kayang solusyonan yun. Hindi natin kayang ilagay ang epoxy kung wala na tayo dapat po inihanda mo na natin yan sa ating mga likuran. Okay, yan. Nalaman nyo na ha ang tanong ngayon. Gusto nyo bang matutunan din paano magtrabaho ang pera? Okay, so siguro ayan na yung pinakahihintay-hintay ng lahat ano ayon na nilang pag-usapan pa yung kamatayan okay so rule of 72 ito pong rule of 72 ito po ay formulated by Albert Einstein na sabi niya rule of 72 interest rate anumang number or interest rate na i-divide mo sa 72 ang lalabas po diyan yan yung taon kung kailan magdodoble ang pera mo Okay, example. Okay, ito ha. Tayong lahat naglalagay ng pera sa bangko. Di ba? Magkano po ang interest ng pera natin sa bangko? No, meron bang 1%? Hindi po maabot ng 1%. Usually, it's 0.20 or 0.25%. So, using the formula of rule of 72, no? 72 divided by 0.20. Magkano po ang lalabas? Ilan po? 360 years. So, ibig sabihin, ang pera po natin ay magdodoble after 360 years. Ang tanong, abutin ka ba? Siyempre, hindi na. So, kaya nga nakalagay dito, insignificant. Hindi na tayo abutin yan. Halimbawa naman, naglagay naman tayo ng pera sa bangko. Example, time deposit, nagbigay ng 1%. Okay. So, 42, uh, no, 72 divided by no 72 ilan uh, divided by 1% no so 72 years ibig sabihin yung pera natin ay magdodoble after 72 years example ako no 43 years old ako <laughs> naglagay ako ng pera eh magdodoble siya after 72 years ilang taon ilang taon magdodoble 112 tama ba okay so 112 years no hindi na po ako buhay nun. Kuwawa naman ako, di ba? So, ito ho yung scenario, no? Pag tayo ay naglalagay ng pera. But what if, natutunan mo pala na meron palang tinatawag na magic of compounding interest wherein pwede kang kumita no, ng 4% or 12%. No? Uh, using the formula of rule of 72, 72 divided by 4, magdodoble yung pera mo after 18 years. Pag 12% naman, no, magdodoble ang pera mo after 6 years. Ang tanong, saan mo mas gustong maglagay? Sa 12% or sa 6%? No? So, lahat siguro'ng sasagot dito, sabihin nila 12% naman, 'no, 'di diba? So, tingnan natin ha, malaki po kasi yung difference. Eh. Kung iisipin natin, kaunti lang, 'no, pero pag uh, tinignan po natin ngayon, using the formula of rule of 72, no? at the age of 29, naglagay sila parehas ng pera. Parehong 100,000. Pagdating <coughs> Wait lang po, inom lang ako. <coughs> Pagdating ng age 65. Diyan po makikita magkano ang difference nila. Yan po ay tumataginting na 6 million ang difference nila. O ba diba? Ang laki po, no? So, ang laking bagay na dapat alam natin kung saan natin nilalagay yung pera natin, no? Actually, yung 6 million na yan, pwede namang kitain, eh, no? Nang isang taong sumasahod ng 200,000 per year. Yun nga lang, dapat hindi nababawasan yung 6 million na yan, di ba? Posible ba? Hindi po. Hindi, po, hindi pwedeng 30 years wala kang kain-kain, wala kang ligo-ligo, di ba? Para maipon mo yung 6 million na yan. Marami kasing nagsasabing, ano eh, Anako, scam lang ah. Scam lang yan. Kakatakot, tago ko na lang. Sigurado pa ako magkakaroon ng million. Siguro, pwede po. Na, pwede. Yun ka lang nga, dapat nga hindi mo babawasan. Kasi I'm sure, pag nawasan mo yan, kahit piso lang, hindi na yan million. Yeah? So, siguro sabi mo, Melody, paano naman pag wala akong 100,000? Pwede naman po yan, no? Oh. Halimbawa, meron kang 20 pesos, no? 50, 100, why oh, yan? For, in the long run, ng 30 years, magiging million din yan. Imagine yung 20 pesos mo, ha? Pag inilagay mo siya consistent po ang ano ha ang pinag-uusapan dito. Baka naman naglagay ka lang no ng uh, ilang buwan hahanapin mo sa akin yung 20 million no. So uh, hindi po ganoon no. So consistent dapat na tayo ay naglalagay. Kaya nga eto lamang yung sikreto. It's the secret of consistent long-term investing. Ito lamang po, wala pong ibang sikreto diyan. Ngayon, ano ba yung common savings formula nating mga Pilipino? Yan. Yeah. So, bakit ba tayo nahihirapan na mag-ipon? Okay. Ganito po kasi tayo eh, no? Pag tayo ay sumahod, no? Sumasahod tayo, saan natin dinadala yung mga pera natin? <laughs> yan. Tanggalin natin yung expenses natin. Pag may natira, salamat. Pag wala, pasensya. Pagkasahod, yan. No? magbabayad na yan, babayaran na lahat dahil kung hindi, maniningil, naniningil si Meralco, may Judith. Ah, so, darating ang Judith, no? Okay, kay PLDT. Kasi, pag hindi nagbayad, anong kapalit? Mapa mapuputulan. Walang kuryente, magkakandila. Okay, so, takot magkandila, di ba? <laughs> And then, of course, dapat, no? Mag-load din yan. So, mag-ano din yan. mag kay Smart, kay Globe, no? Kay PLDT din, di ba? Bakit? Pag hindi, walang internet. Pag hindi, nako, hindi na makakapag-TikTok. <laughs> di ba? So, walang Facebook. Okay? So, dapat meron ding internet. After niyan, of course, mamamalengke yan, no? Magsha-shopping. Pupunta kay SM, kay Ayala. O, oh, di ba? Pero, no? Kami po ay natutuwa pagka kayo ay nandyan. Bakit? Kasi po, shareholders kami. ba? Diba? So, ibig sabihin, yan, napagod na. Napagod, nagutom, of course, kakain yan. Kay kanino? Kay Jollibee. ba? Diba? Yan, ang ganda-ganda ng ngiti. Of course, hindi niya matatanggihan. <laughs> okay? So, pagkakain niya, naghikap. No? Di pwedeng mag-drive. Nako. Di pwedeng umuwi. Antok eh. Daan mo na kay Starbucks. Okay? Mga kapatid, lahat nang yan, binayaran niya pagkatapos na pagkatapos niyang sumakot. Sino ang nakalimutang bayaran, mga kapatid? Ang sarili na nagtatrabaho. Nagkakanda ko ba ko ba na? No? Alas 4 pa lang yan, gising na. No? Bakit? Para hindi matraffic, papasok sa trabaho. Sa mga OFWs naman, no, maaga No? Bakit? May snow, naglalakad yan hanggang tukod, sinasagupang snow. Pero pagkasahod, mga kapatid, sino ang kinawawa? Ang sarili. Fair po ba yan? Hindi po. No? Ang mga kumpanyang ito, mayayaman po ba yan o mahirap? Lahat ng mga yan ay mayayaman. Pero sila pa rin po yung iyong binayaran. ba? Diba? So, mga kapatid, bayaran natin ang ating mga sarili. No? Dito lumabas ang prosperity formula ni Brother Bo Sanchez na dapat pagkasahod, no? tanggalin mo yung tithes. Itong tithes pong ito, ito po yung pagbabalik natin sa kabutihan ng Diyos sa buhay natin. No? Wala naman ho tayong trabaho. Eh. Wala ho tayong magandang kalusugan. No? Wala ho tayong lakas kung wala ang Panginoon na nagbibigay sa atin. So, ibalik po natin yan. Para po sa kanya yan. Okay. And then, kung hindi po kayo naniniwala sa tithes and offerings, pwede nyo pong ibigay sa mga nangangailangan ng tulong. At least, na ipakita nyo no? na, na uh, binabalik nyo rin ang kabutihan ng Diyos sa buhay nyo. Okay. And then, after that, yung 20%, mga kapatid, eto po yung huwag nating kalimutan. Dahil ito po yung bayad natin sa ating mga sarili. No? eto po yung uh, forever natin, mga kapatid. No? Ang pangako ng 20% na yan, kung iingatan mo ako ngayon, iingatan din kita pagdating ng araw. Kaya huwag po nating i-give up, mga kapatid. No? Nung araw, hindi ko rin po ito alam. No? So, pagkasahod ko lahat, no? papadala ko sa Pilipinas. Bakit? Kasi kawawa naman sila nangangailangan sila. Hindi ho ako naawa sa sarili ko na nagtatrabaho. Na isang araw pala tatanda, no? At muntik na tumandang walang ipon. Di ba? So, after that, yung 70% na siyang natira, ito po yung pwede natin gamitin pang lifestyle. Di ba? So, eto uh, ito po yung uh, uh, paghahati-hati pag tayo ay sumako. Okay, ang tanong, sabi nila, what if kulang talaga, Melody? What if, no, ginawa ko na ang lahat, kulang talaga yung 70%, no? Kung kulang man, kapatid, siguro yung taong nag-invite sa'yo, no, makakatulong po siya, no? sabihin nyo po uh, na kailangan nyo. Alam nyo po ba, mayroong possibility na mag-increase ng cash flow through IMG. Mamaya po makikita nyo or tatanungin nyo po yung taong nag-invite sa inyo or yung taong nag-send po ng video sa inyo. Okay. Alam nyo po ba mga kapatid na pwede pala tayong magtago or magpalago ng pera natin sa healthcare? Paano? No? Yan. Ang goal natin, balikan natin kanina yung 4.2 million. Yan ha. At the age of 60, pwede ka palang makatanggap ng more than 1 million paano magbabaya uh, mag uh, mag-iipon ka lang ng 7 taon and then maghihintay ka ng 13 years para maubo yung mabuo yung 20 years meron kang 1.1 imagine 5882 per month no in 7 years bubuin mo yan no meron kang 1.1 in 20 years. Seven years ka lang magbabayad. And then, yung second level of investing na tinatawag, no, maglagay ka rin dyan. Sa isang investment vehicles through mutual funds, no, pwede kang kumita ng 12% in 20 years, meron kang 2.9. Okay, so i-breakdown natin. Mag-iipon ka in 7 years, okay? Yan, iipunin mo. Saan mo itatago? Sa long-term health care. Okay. And then, from the 8 year hanggang 20th year, ito yung time kung saan lumalago yung ipon mo. Kumikita. And then, pag tinotal natin yung first level of investing and second level of investing na yan, no? pagdating, no? Nang 20 years, meron kang 4.1 million. Hindi pa siya na-achieve. May kulang pang 30 plus. Okay? Pero alam mo naman kapatid, no? Na meron ka nang inaasahan. Kung gusto mong ma-achieve talaga yan, dagdagan mo dito. Sa second level of investing, after mong mag-invest, no? In 7 years, dahil stop ka na, dadagdagan mo dito ng 500. I'm sure more than 4.2 ang makukuha mo. O, ay di nasolusyonan mo na hindi pa nangyayari kapatid. Example, uh, 25 years old ka ngayon or 50 years old, uh, 30 years old ka ngayon. So, alam mo, at the age of 50, meron ka ng ganong halagang pera. So, ibig sabihin, yung problema na dapat kakaharapin mo at the age of 60, nasolusyonan mo na ngayon pa lang hindi pa nangyayari na solusyonan mo na. O di ba ang ganda mga kapatid, no? So, ah uh, ito yung tinatawag nilang uh, retirement planning. Okay? So, remember this is an actual financial achieve with inflation. So, ito yung healthcare na kung saan pwede tayong maglagay ng pera, magpalago ng pera na katulad ng sabi ko sa inyo. Okay? Ang plan dito is K100. Ito ay 3 in 1 plan siya. Meron siyang lifetime healthcare meron siyang long-term no, health care na magagamit mo pagtanda. Meron siyang life insurance coverage and meron siyang investment vehicles na kung saan pwede mo siyang maging pension at the end. Okay? So, eh, uh, itong plan na ito, 3 in 1, na sasagot niya yung dalawang if ng buhay natin. What if Yuday Tuso na si breadwinner, meron siyang insurance component. What if you live too long naman, no? So, meron siyang investment component na kung saan lumalago yung pera natin. Kung gusto nyong malaman naman itong uh, Kaiser na ito, tanungin niyo lang yung taong nag-invite sa inyo para uh, ma-schedule niya kayo kung saan, uh, kung kailan yung next na uh, seminar about Kaiser. Okay? So, eto, eto, bago ko kayo, ano, no, bago ko kayo iwan, no? So, eto ay isang uh, test, no, para malaman nyo kung uh, yung iniaalok ba sa inyo ay good healthcare ba. Eto, tanungin nyo lang sa sarili nyo, ha? Kasi karapatan nyo po yun, eh. Pera nyo po yan. So, ibig sabihin, karapatan ninyo na alamin kung ano yung magiging benefit ninyo, kung ano yung makukuha nyo in return. Number one, tanungin nyo sa sarili nyo. Short-term healthcare. Meron ba siyang short-term healthcare? Na just in case, uh, nagkasakit ako, no? Nagkasakit ako, no na hospital ako, magagamit ko ba? Meron ba siya nito? Okay? Long-term healthcare, what if naman, um tumanda na ako or nag-retire ako, nag-resign ako, umuwi ako ng Pilipinas, no? Meron ba akong magagamit na healthcare, no? Ipo-provide ba niya? Okay. Number three, what if may nangyari sa akin? Ang pamilya ko ba? Meron bang matatanggap, no? Pang-apat, pagka tumanda naman ako, nabuhay naman ako ng mahaba, no? So, meron ba siyang investment vehicle, no? Na kung saan pwedeng kumita yung pera ko, mga kapatid, hindi ko po sinasabing healthcare ang kunin ninyo. Okay? Pero, kung meron pong nag-alok sa inyo na nasasagot po yung apat na yan, ibig pong sabihin, ayan po ay magandang healthcare. Ibig sabihin, ayan po ay isang uh, treasure, no, isang treasure yan na uh, uh, dapat kinukuha nyo, sinusunggaban niyo, Alam nyo po kung bakit? Hindi po sa lahat ng pagkakataon, pwede tayong kumuha or allowed tayo or qualified tayo. Okay? So, kung ikaw ay qualified pa ngayon, you are in good health, kumuha ka na. Dahil hindi mo po alam, baka next year hindi ka na po pwede. Okay? Ngayon, no? Uh, do you want to grow your wealth? Yes, siguro naman yes. Okay. Meron tayo tayong two ways of investing sa si stock market, no? Ito po yung direct investing wherein ikaw ang magma no, sa pera mo. Wherein ikaw ang uh, kumbaga ikaw ang piloto, ikaw ang driver, no? Wala hong ibang tutulong sa iyo. Ikaw ang uh, gigising, no, para titignan, para tignan, no? Ano ba ang market ngayon? Tumaas ba? Sino ba ang tumaas? Sino ba ang bumaba? Lugi ba o hindi? di ba? So, ikaw ang mag-aaral niya mag-isa. Ikaw ang piloto nga. Ikaw, para makarating ka sa patutunguhan mo, dapat ikaw ang mag-drive. Okay, yan po ang first no way of investing sa si stock market. Pangalawa naman, yung indirect na tinatawag. Kumbaga, ikaw ay pasahero lamang dito. No? So, mag invest ka, merong fund managers na namamahala dahil sila yung expert. No? Ikaw, kumbaga, ay pasahero lamang. Para bagang pupunta ka ng Maynila, no? alam mong makakarating ka ng Maynila, pero hindi ikaw yung nagdadrive. Okay, pasahero ka nga. Okay. So, ayan ho yung dalawang ways of investing. Ito naman po, pinag-uusapan naman ito pag mutual funds naman ang topic. Magpa-schedule po kayo sa taong nag-invite sa inyo or sa taong nag-send sa inyo ng video na ito para po matutunan nyo rin yung two ways of investing ng, ano, no, ng masinsinan talaga, ng very detailed. Okay. So, saan naman nila nilalagay yung mga pera natin? Ini-invest naman nila sa mga blue chips companies. So, ito pong nakikita nyo dito ay ilan lamang sa mga blue chips companies. Hindi ko inilagay lahat kasi kung hindi, masyado ng maliliit, hindi na yan makikita sa si screen ko. Okay? So, yan po. Ito po yung mga blue chips companies. Ilan sa mga blue chips companies kung saan inilalagay yung mga pera natin. Okay? So, yan ha. Nakita nyo na. Okay. Ang, ngayon, ang tanong, ano naman ang kinalaman ni IMG? IMG is committed to take you further. Papano? Of course, dapat mag-register ka as an IMG member para ma-enjoy mo yung lahat ng mga benefits. And of course, katulad po ng sabi ko kanina, you can also have the chance para mag-increase ng cash flow. Papano? Pag mo yan sa mga families mo, sa friends mo, no? Ito ay i-discuss -di na rin sa inyo detail in detail ng taong nag-invite po sa inyo. Okay. So ito po ay example ng ano, ng ito po yung portal ko po actually. Okay. So pag kayo po ay nagmember nag-member, magkakaroon din kayo nito. Meron kayong sariling username and password, no? Ito yung makikita nyo, no? So uh, meron na kayong agad, no? Soldivo fund. So dadagdagan niyo na lang 'yan. And uh, meron na kayong account mismo sa Soldivo, no? So upon membership, pag active na yung account ninyo, makikita nyo na po yan. Okay? And, meron kayong Fidelity Life, yan, Everest, Memorial Services, yan. Lahat ng to makikita nyo na. Ma-enjoy -e nyo na yung lahat ng mga uh, benefit na nandyan. Okay? Meron tayong tinatawag na free financial check-up. Meron tayong um, Uh, mga unlimited seminars, okay? So, bakit? Bakit nagpo-provide ang IMG ng mga um, uh, unlimited seminars? Kasi gusto niya patuloy nating matutunan, no? Kung paano ba tayo makawala sa ating mga kautangan, paano ba na, uh, dapat matutunan natin, paano natin i-build ng tama at solid yung ating financial foundation. Dapat matutunan natin ang retirement planning na tinatawag. Okay, kaya siya nag offer ng unlimited at free na yan mga kapatid. No? Meron na rin po tayong mga access sa direct trading sa mga uh, gustong mag-trade, no? na uh, talaga, meron na po lahat yan sa ating portal. Okay, may enjoy na rin natin ang mga discounts, real, sa real estate, no? ozone therapy. Naku, ang dami-dami po talagang benefits. Imagine po, nasa 35 na po ang benefit ni IMG na binibigay po sa atin. No? So, meron tayong mga car, low, uh, car program na kung saan makakadiscount din sa mga non-life insurance, group insurance no mga discounted na po lahat tayo diyan no salamen no magpasalamen, discounted imagine po no ah uh, uh, sa 5,500 po na membership sa Pilipinas sa Pilipinas pang sinasabi ko. Lahat ng ito magiging discount mo. Di ba? So, naging para bagang sentro ka na. Okay? Pwede, mong, pwede ka rin kumita. Kung gusto mong kumita, o, di mag-offer ka ng mga products. Ang dami-daming products ni IMG, mga financial ano mga financial services di ba so alam niyo po mga kapatid no tayo po ang makakagawa ng solusyon. Na no, wala pong ibang gagawa ng solusyon dyan. Okay? So, uh, yung mga benefit po na yun, i-discuss po sa inyo ng taong nag-invite na po sa inyo. Okay? ah uh, ito po, no? So, hindi po ako makakawala dito. Lagi ko pong uh, naaalala no uh, actually tuwing nag seminar ako ginagamit ko po talaga ito. Bakit? Ito po kasi ay isang larawan no ng isang OFW ni ginawa po niya ang lahat ng pagtulong sa pamilya at sa kamag-anak no. Pero no umuwi siya ng Pilipinas, anong hong nangyari? Alam ko po nakita niyo ito, nag nag-viral po kasi ito eh, no. Nakakalungkot no. Maging ang kanyang mga kapatid, mga pamangkin, wala pong kumalinga sa kanya inabando na siya. No? So, ito po ay isang katunayan na ang pagtulong sa pamilya o sa mga tao, hindi po nangangahulugan na tutulungan ka rin nila o kakalingin ka rin nila pagdating ng araw. ba? Diba? Alam niyo po mga kapatid. No? Napakasarap po ang tumulong. Pero hindi po guaranteed ang pagtulong natin kahit sa ating sariling pamilya. Natutulungan din po nila tayo pagdating ng araw. No? kung tutulungan po tayo, well and good. Salamat po sa Panginoon. Pero paano po kung hindi? Di ba? So, sino po ang magsasabi na makasisiguro tayo? No? Sino po ang magtataas ng kamay at sasabihin sa akin? Ako, Melody, nakakasiguro ako. Natutulungan din ako. No? Na nakakasiguro ako na yung mga tinulungan ko, pamilya ko, kaibigan ko, tutulungan din nila ako pagdating ng araw. Mga kapatid, kung ang sagot mo ngayon ay di mo alam or hindi ka sigurado, meron pong isang taong pwedeng makasiguro na hindi kanya iiwan at uh, hindi kanya pababayaan. No? At yan po ay walang iba kundi ang iyong sarili lang. Okay? So ito pong pangalawang picture na ito. Yan, nakikita niyo po si ate na sa wheelchair. Nanghihingi siya ng uh, tulong. Dati po siyang OFW, umuwi siya ng Pilipinas pero dahil wala siyang healthcare, no? Kita nyo naman, naghihingi na siya. Alam niyo po ba mga kapatid, no? Ang healthcare po ang isa sa mga uh, pinakamahalagang bagay na dapat pinaghahandaan po natin. Kasi po ang sakit ay dumadating po sa atin nang hindi po nagpapaalam. Katulad po 'yan ng kamatayan eh, no? Like me po, no? Just few days ago, a week ago, no? I was so healthy. Kumakain ako ng healthy foods, hindi po ako umiinom ng alak, hindi po ako nagkakape, no? Bihira po ako uminom ng soft drinks, hindi rin po ako naninigarilyo, at higit sa lahat, hindi po ako gumagamit ng drugs, okay? Hindi po ako, uh, hindi po ako lumalabas ng bahay, no? I opted eating nga, eh, no? I opted eating outside, no? sa pamamagitan ng pagluluto ko sa aking paradise. Di ba? Ang aking paradise po ay ang aking kusina. No? Hindi halata, no? Kasi payat ako. Okay? So, nagluluto pa ako. Hindi na po kami lumalabas para kumain. My husband, uh, ang husband ko po ang nagpupunta sa supermarket, no? So, I just go to school to pick up my kids from school. So, yun lang, yun lamang po yung ginagawa ko. Hatid-sundo lamang po ako sa aking mga anak. Okay? So, kung tutuusin po, Uh, healthy po ang environment ko and my way of living. Okay? But the question is, how? Paano po nangyari yon It remains zero po. Hindi ko po alam kung bakit po ako nag sa COVID. No? My husband was checked and he was negative. Okay? So, hindi po sa kanya nang galing ang COVID ko. Okay? So, nagtatrabaho siya pero hindi po sa kanya dahil nag-negative po siya. Samantalang ako po, positive. Ano po ang ibig ko pong ipahiwatig sa inyo dito mga kapatid? No? Ang sakit po dumadapo sa atin. Gustuhin man natin o hindi. At kahit na anong iwas po natin, eh maaari dumapo po sa atin. No? At hindi natin alam kung anong tipo ng sakit ang dadapo sa atin. No? Sino po ulit ang magsasabi sa akin dito na ako Melody, sure ako na hindi ako dadapuan ng malalang sakit na yan. Hindi ako magkakaroon ng COVID na yan. Or hindi ako magkakaroon ng kahit na anumang sakit. Sino pong magsasabi sa inyo? Sino po ang magtataas ng kamay sa inyo at sasabihin sa akin yan, no? Na hindi ka dadapuan. Kung wala pong magtataas sa inyo ng kamay at sasabihin sigurado ako, kapatid, kailangan may ginagawa kang paghahanda. May ginagawa kang paghahanda ngayon, no? At walang ibang gagawa niyan kung hindi ikaw. Ikaw pa rin, kapatid, no? Kaya nga po, napaka-importante ang paghahanda na tinatawag, no? Sabi nga ni Brother Bo Sanchez, in order to earn more, to grow more and to give. Gr to grow more to give more. Hindi mo kasi pwedeng ibigay ang isang bagay na wala ka. No? So dapat meron ka muna sa iyong sarili, mga kapatid, no? Do something today, no? Ayan, na na uh, nag-slide. Do something today that your future self will thank you for. Hindi ko po alam, mga kapatid, no? Nalulungkot ako. Uh, alam niyo po yun, sabi nga nila, hindi natin hawak ang buhay eh, di ba? So, hindi natin alam kung ano yung pwedeng mangyari. Marahil ngayon, nagsasalita ako sa harap niyo. So, marahil, hindi niyo na ako maririnig, eh, di ba? Pero huwag naman sana kasi maliliit pa yung mga anak ko. Okay? Pero, uh, gumawa po tayo ng isang bagay, mga kapatid. Na isang araw, pasasalamatan natin ang sarili natin at sinabi natin, buti na lang ginawa. Ko. Okay? Ano mang bagay po, no, na-excuse ninyo, para hindi nyo gawin, no? Hindi kayo umaksyon ngayon, isa lamang po ang sigurado. Kung ikaw ay 30 years old ngayon, 15 years from now, ikaw ay magiging 55. No? Kung ikaw ay 40 ngayon, 20 years from now, ikaw ay magiging 60. Diba? Kung ikaw ay 20 ngayon, mind you, pagdating mo ng 45, kapatid, mararamdaman mo na ang sinasabi nilang, aray, aray. Diba? Okay. Mar May mga mararamdaman ka na, kapatid. Sabi nga nila, ang buhay, ang katawan, ang katawang lupa ay tumatanda, di ba? So, uh, sigurado po ako, titigil tayo sa pagtatrabaho and mawawalan tayo ng income pag tumigil tayo sa pagtatrabaho. Okay? Pag may anak ka ngayon, sigurado ako, lalaki yan at magkukulehi. Ang tanong kapatid, napaghandaan mo ba yung dalawang if ng buhay mo? Di ba? So, dapat meron kang solusyon dyan. Okay? Uh, when I decided last April 2019 uh, to be a part of this amazing mission of IMG, I know something would happen in my life. Okay? So, ito po yung bagay na sinishare ko po sa inyo. I already did mine. Now, kapatid, it's your turn. Okay? Ikaw naman ngayon, kapatid. Welcome to your future. And thank you. Salamat sa lahat ng mga uh, nakinig. Okay? Sa mga natakot. <laughs> <laughs> na pinag-usapan ng kamatayan and uh, I hope na meron po kayong napulot ngayon sa inyong pakikinig and uh, how I wish na sana po ay naging blessing ako sa inyo and yan, maraming maraming salamat and have a good day and have a blessed night sa malahat ng mga nasa Euro.